Nagbahat pa. Ayan po si boss. Boss. Sabos. Ano baby, okay ba dito baby? Baby okay? Okay? Hindi ka na ano? Hindi ka na hilo? Magbaon tayo ng plastic mamaya. Bakit? Sigurado yan. May isusuka na. Kuya, dili mo lang. Hmm? Dili mo lang. Ito yung magkapato na sinasabi. Yan yun. Barnis! At siyempre salamat sa sa sponsor. Sino yun? Kuya Igay. Kuya Igay. Maraming salamat po sa sponsor niyo. Sa pagkain. Pagkain sa kanya rin. Maraming salamat po. Siyempre sa pag-arkilag dun Sabi niya kasi, Vince, huwag mong utumin sa tibidang. Siyempre salamat at yung sasakyan dun sa bahay yung nakuha. Siyempre kumita rin ako. Presyong ano lang ngayon? Amo, Presyong kaibigan. normal talaga yun kasi Oo. hindi man yung kay Kuya yung nasasakyan. Oo. Kumbaga ginagamit ko lang ngayon. Amo? Sa susunod ulit talaga ko rin mo. Pag bibili tayo ng karayong, Oo. bandang ragay. Paano daw makita na niya? Uy! Binjo! Binjo! Nagkakarbalik pa rin. Binjo! Ano ka? Naalala ko tuloy yung mga inasal dun sa sa PTX. Mga inasal na PTX. Yung in-order nila, yung only rice, dalawa. Yung sa kanila, hindi only rice. Pinaubusan sa rice. Sir, ikaw po siya. Inumin mo na po, wala pa yung kanin. Yung ano po mamaya, matulog na lang po yun. Yung chitrip po. Iyo. Iyo. Ano na po sir? Magkabusog po kayo. Ayun na, tulog na. May kami magawa ka tingin. Walang pusa. Walang pusa. Sino siya na? Bago yan daw yun.
Yung ano ng sus. Talagyan. Yung ano? Talagyan. Wala sili? Wala. Kasi, Di man humingi si Kuya Jong ng sili. okay tayo. Jin, pakay ka muna dito. Kuya Jong lang. Ayun, may sili. Ang kailangan namin, kutsara. Sili, kutsara pa. Siyempre sa halo-halo, walang kutsara. Wala ka ba? Ano yung matapos yan? Anim na kutsara. Ilan po kayo? Anim no? 4 lang, 5. Kamay na kami. 5. Lima? Lima? Sili, palit. Kain ka na po. Kutsara no? Kain na ko yun. Di, nagtatrabaho po ako dito. Kaya kutsara. Ito sa halo-halo. Ito yung gagamitin ko. Kulay na. Ada ko ka request ni Papa. Ay, pa isa magiging. Isa ko na daw.
Canon. Kung ako, hindi pupunta yan. Nasap na pa. Wala sa gawad ko. Ate! Dami ng kalis nila. Yan. 5. Diyan na yan. Kanin nila. Hello. Pwede magkain. Ate, nagdagan mo na to para di ka na bumalik. Tatlong balik to. Doon lang sa kanila. Yan. Puno na oh. Ang papa oh. Kaya Nagutom ang vlogger. Bibi, kabibi, kano? Hindi ka na yan. Surrender mas bibi. Aduh. Selamat. Ayan o. Ah, Malinis na yung gaway. dasok. Ilan pa yung isang kanina? Nagpadila-dila pa. Masaya. Masaya ni Kuman. Kaya ni Papa. Kanin ako. Kuha sa video. Pangdarmo ko na! Dalawang halo-halo. Dali pa man niya. Bakit may ganyan? Pangdarmo na! Iba talaga ang taga-bato. Dapat butigin mo Marami pa. Pabataan mo soya, Iba talaga ang taga-bato. Nagpupunta sa naga. Nagtupsit. Ay, sabi ko ito. Di, iba kasi manginasal doon. Iba manginasal sa Rinconada. No? Mga nagalok yan. Nakailan? Talaga nga ba dyan? Madyan. Pwede man nakalilog sa bulsa. Sabi nga, ano ba ito? Pasensya na ako sa mga madyan. Ay, yan busy. Huwag kayong putol. Imin mo talaga ng kakao mo. Allergy ka to. Alay, nagka-wala pa na adobo. Ang basa pa na ito. Nakababa ang alin ka ba? Madyaw. Nakababa ang alin? Madyaw. Oo. Tingay ko. Mag-amang badyaw. Ay, dami. Hindi, dami. Dapat daw. Sadya, kita pa rin. Ako! Sa ano? Ay, ano? Tuso pa yun. Kuya, Dami mo. ipasalubong kita, kita niya. Hindi ito panugin pa Kanino? namin. Kita niya, ipasalubong mo. Pagpanin pa sa loob ko nung sabi ni Papa ni Cindy. Ipasalubong niya. Kita niya. Iba pala ang taga-bundok makababa sa bundok. Ano? Syudad? Maunggoy na, nakawa. Kuya, maunggoy na, nakawa. Ano talaga sila kasi? Tapos nga. Pero pus na. Akala ko lang Lasot sa ilo.
Ha? Anong Uy, yung pagkain ni Banso. Ay, ipatikaw. Bigas na sabi, bidang. Ayan po, take out. Pambirang take out dyan. Kuya, take out natin. Ano ba yan natin bidang? Pati panito pa naman. Ito pala rito kumain? Nakabusog! Sana makasabalik tayo dito bukas. Oo, balik tayo. Balik tayo bukas. Ikaw, buka yan. Hindi ko di mauubusan. Iba mo gusto. Kaya ipadaw ko si Joy. Meron pa ito. Matitilo ito, matitilo. Pero puno. Pusnap, kali pusnap. Sebulan sa kurus ko. Stress na din lagi mag-iwan. Muna ka ba dito? Nagmahal pa. Ulit, ulit. Ulit, ulit. Ulit. Amang ka na. Amang Daw, nakapikit. ano na, nagdaya mo. Hindi mo itindihan. Walang tilo. Walang tilo. Gaya ko na. Ikaw, kung ibansot mo, tabi nga sumadik out. Ayan po, take out para ilan. Kuya, ako na pag-kuya. Kuya, ato sabi, gimana mo? Kuya, dito. Ang talaga ay. Titikad ang plato. Yung maliliit lang kahit sa bulsa. Dito, gusto ko yan to. Paper bag. Ayun, at tapos na kaming kumain. Ano yung dalawa? Lakad-lakad muna daw. Ayan po at pauwi na kami. Tapos yun, biglang umulan. Sila. Chin-chin. Apa niya. Si Bidang. Si Vince nasa loob pa. Bali nagbabawas. Babawas pa si Vince. Nalog din. Sobrahan. Nagawa na ito. Uno. Nagkapay na ito. Ano? May deposit. May deposit si Vince. Yun, tingnan nyo na lang po yung kaganapan dito sa Naga. Yung sa channel ni Vince TV. Bali mauna muna siyang mag-upload, tapos sunod ako. Kasi sa kanya yung ano na yun, sa kanya yung vlog na yun. Bali, ako lang driver. Ano lang ako. Umita din ako. Makapag-vlog pa tayo. Kaya po, kaya uwi na kami. Lakas ng ulan eh. Biglang lumakas yung ulan kung kailan pauwi na. Hello. Ayan.
pauwi na ako. At sila Chinchin nandun na bumaba na, at Bidang, papa niya, tsaka si Vince nandun. At yun, pag uwi ko, mag-i-edit pa tayo kasi yun, di naman tayo nakapag-edit kasi nag-drive. Yung vlog ko doon kay kay Crystalline, i-editin ko pa. Ayan, let's go. Wala tayong kasama. Siyempre salamat kay kay papa ni Chinchin. Salamat kay kuya na nagmaniobra kasi walang maikutan dun sa papasok sa kanila, gawa ng may nakaparking na van. Nag-atras ako, minaniobra niya ako doon para labas. Antok. Siyempre magsalamat dun sa sponsor ni Vince. At yun, busog kami. Pakain dun sa yan po, dito na ako sa bahay. Nagdarahe na. Nagdahan. Aray ko. Ano ka? Huh? Pagod. Sakit sa katawan. Mag-edit pa tayo. Ayan po, ang ganito ang vlog na to. Maraming salamat yun. Bye bye.